Magandang araw po sa inyo. Sana po naririnig ito ni Francis Leo Marcos at makarating po sa kanya. Ako po si Kuya Minsu ng Pangasinan at isang estudyante dito sa Season Pangasinan at tinatanggap ko po ang inyong challenge. Sir, meron pong mga nakulong dito ng mga kabataan na hindi nakauwi sa kanilang mga lugar. Sapagkat ito pong school na ito ay school po na tumatanggap ng mga working student. Kaya dito po ay may mga galing sa Palawan, galing ng Isabela, galing ng Mindanao, galing ng Visayas, galing ng Bicol. Nandito po sila, 100 plus student. At actually sir, pangatlong bisis na ito. Sana makarating to sa iyo. Noong una po ay nakapagbigay na po ako sa kanila ng 20,000 plus. Pwede niyo pong tanungin yan. Pwede po kayong pumunta, may listahan po ako niyan. Pangalawa po, 20,000 plus ulit sa mga teachers na mga nakulong din dito at saka dun sa mga estudyante at sa mga barangay po na nangangailangan. At ngayon po, ito na po, third wave. Panoorin nyo lang po ninyo yung video ko nung unang mga wave na hinamon ko kayo. Alam kong mahirap may parating kasi hindi naman po ako kilala, hindi naman po ako artista. Karamihan ng mga tinatanggap na yung challenge, mayor, mga artista, pero hindi po ako titigil hanggat hindi ito makarating sa inyo. Kaya kung sino man nanonood dito, parating nyo po kay Francis Leo Marcos. Challenge accepted, sir. Third wave na po ito. Mamimigay po ako uli bukas ng mga tulong sa mga estudyante na nakulong dito at sa mga may kapansanan, doon po sa mga single mother, doon po sa mga teacher din na nakulong dito. So sana po, kahit na counterpart na lang ninyo ay bigas. Kasi sikat na sikat po kayo sa bigas. Sir, paki-counterpart po. Yung pong akin na pong nailabas dito ay more than 60,000 na po. At ito po ay hindi po galing sa akin. Ako po ay isang estudyante, sabi ko nga po, at hindi po ako mayaman. Pero yung mga kaibigan ko na mababait ay pinagkakatiwalaan po nila ako na maging kamay nila para sa mga tao. Kaya gusto ko pong tanggapin ang challenge ninyo at sana po ay i-counterpart po ninyo itong challenge na ito. Ito po muli si Kuya Minsu, aka Francis Leo Marcos IV o Pangasinan. Sir, saludo po ako sa inyo.